programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa Satuya Agabos. Magandang umaga sa ating lahat. Sa ating mga ka-consumer, happy Friday. Sa Giraray ini si Bem Berango kang DTI Regional Office 5 ang sa indong ka-consumer. Mag-iribana na naman po kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto. Digdi sa programa tang Usapang Consumer at Negosyo. Digdi po sa Radio DZGB. So ngunya na aldaw po, aldaw nin Biyernes, March 25, 2022, tama? Okay, March 25, 2022. So, ngunyan po ang last Friday of the month of March. Ano po? So, dahil nasa bulan pa kita kang Marso, yaon pagiraray kita sa Women's Month and at the same time, yaon pagiraray kita sa padagos na pag-celebrar kang sa tuyang World Consumer Rights Day. So, ang satuya pong magiging tema ngunya na aga, digdi sa satuyang programa, igwapang koneksyon po sa satuyang pag-celebrar kang World Consumer Rights Day. Pero bago kita po magpadagos, sa mga satuyang nakaantabay sa programang Usapang Consumer at Negosyo, sa Giraray, nahihiling kita or nadadangog kita sa 729 kHz sa DZGB as in nadadalan man po kita, nahihiling kita sa Facebook page kang Radio DZGB, sa DZGB News Online at sa samuya man pong DTI Region 5 Bicol Facebook page. So naka-live stream po kita ngunyan. Actually, nakaprograma po kami via Zoom. Ano po? Okay. So, sabi ko nga ni kasubago, yaon pa kita sa bulan ng Marso. So, padagos tang pinapaigting natin ang ating advocacy tungkol sa consumer protection at saka sa pag-exercise ng ating mga consumer rights. Dahil nung March 15 po, atin pong sinelebrate ang World Consumer Rights Day together with the rest of the country or the world, no? Sa ang Consumer International po. Yan, nakikiisa tayo sa Consumer International sa pagdiriwang ng World Consumer Rights Day. Okay. So, yung mga gusto pong mag-raise ng tanong, meron po kayong concern sa aming opisina at saka po mamaya po sa aming discussion, sa aming talakayan. Huwag po kayong mag-atubili. Pwede po kayong magtanong sa cellphone number na 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Please don't hesitate to raise your issues and concerns, questions, tungkol po sa aming topic or sa aming talakayan ngayong umaga. Okay, so sabi ko nga, meron pa ding connection sa pag-celebrate ng World Consumer Rights Day ang ating topic ngayong umaga na kung saan ito po ang pag-uusapan natin ngayon. Yung pong tungkol sa consumer protection on e-payment transactions. Nahalata po natin na magmula po nung pandemya or even before the pandemic, ito na ang kadalasang
kadalasang transactions na ginagawa ng mga consumers, no, online transactions, whether sa kanilang pamimili, sa kanilang mga banking, no, lahat na ito online, no. So unti-unti na tayong nagma-migrate dito sa mga e-payment transactions or online transactions for that matter. So dahil po yan ang topic natin ngayon, masaya kami kasi pinaunlakan kami ng aming invited resource person na walang iba kundi ang Bank Officer 5 ng Consumer Protection and Market Conduct Office ng BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas sa Central Office, si Attorney Rachel Barbosa Salva. Magandang umaga, Attorney Rachel. Batiin po natin ang ating mga taga-subaybay at tagapakinig dito po sa aming programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radyo DZGB. Hi, good morning. Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng radio station nito at ang Usapang Consumer at Negosyo. So just this morning po, nilike ko na rin yung Facebook page nila, DZGB, and I invited my friends, family to watch po. Thank you. At ang amin po, mga attorney, yung DTI Region 5 Bicol din po na Facebook page, paki-like na din po. Talagang information. Ayan. Good morning po, Ms. Deb and everyone. Thank you for inviting us. Ito po ay opportunity for us na i-share po in nalalaman natin section and lalo na how is consumer protection ng payment transaction. Tama po kayo, Ms. Deb, na kanina natin dahil sa COVID-19 pandemic, mas nakabilis yung digital transformation ng ating bansa. Kung dati, pupunta tayo sa bangko para makipag-transact o kung ano man natin device national institution para gawin natin transaction here physically, dito alam time na 15-30 minutes yung travel time, mas higit pa, punta tayo doon, yung pera o kung ano mang dokumento in hard copy, it's very tangible talaga. Kalakad tayo, but Attorney, ayan, medyo naghang ata si attorney. So, ayan, attorney Rachel. Okay, so kanina sinasabi ni Attorney Rachel na talagang nung kasagsagan ng pandemya, napabilis talaga yung digital transformation, no, ng ating mga consumers. So ngayon, hanggang ngayon, patuloy po tayong nagma-migrate po doon sa sinasabi nating mga digital banking, no? Instead of going to the bank para mag-deposit, yung mga applications po available na sa ating mga mobile phones. So very easy na lang po ang pag-transfer ng money. Halimbawa, magpapadala ka sa yung mahal sa buhay, yung mga overseas, no, Filipino workers. So hindi na po mahirap 'yun, no. Attorney, sorry, medyo naghang ka po kanina. Okay na po ang line natin? yes po, nabili ko na po ako. Okay na. Medyo mahina po ang volume ang audio po natin, attorney. Okay. Yun po kayo. Okay. So yun, sabi nga namin kanina, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa consumer protection on e-payment transactions. So, i-assure natin ang ating mga consumers or bibigyan natin sila ng mga tips kung paano sila maging safe, no?
sa kanilang mga transactions online. At saka siguro mamaya isi-share din natin kung ano yung mga policies ng ating mga government agencies with regard to online transactions. Meron ba silang protection? Paano ba sila mapoprotektahan? Yun. So, yun ang ating talakayan ngayong umaga. Okay, so, Attorney, sa ating pong panimula, siguro po, Attorney, ikwento mo muna sa atin, sa ating mga tagapakinig or taga-subaybay, kung ano itong mga iba-ibang mga digital financial services, no? Marami na sila, di ba? So siguro po, isa-isahin muna natin ito para sa ating panimula. Yes po. Mas naririnig po ba ako ngayon na wala akong earphone? Ay, yes po. Mas maganda ang audio. Okay. Sige po. So para po mas maliwanagan tayo, i-define muna po natin yung digital financial transaction or digital finance. Yung lahat ng financial transaction natin na ginagawa kahit sa pamamagitan ng kahit anong device, like yung mobile phone natin, phone natin, yung tablet, yung laptop natin, yung desktop natin na konektado sa internet. Tinatagurian siyang digital financial transaction. Sa bawat digital financial transaction po, kailangan ng isang source account, no? Pinanggagalingan ng pera, at kung saan manggagaling ang pera, at isang recipient account naman kung saan ipapadala yung pera. So, ganun po yun. Either account mo, or dalawang account mo, or account mo at account ng another person, entity, or business, yun po yung transaction, digital financial transaction, may kaabikat na pera. So, ang mga common online transactions na meron sa atin ay pagbabayad sa financial transactions sa pagbabayad ng tubig, ng kuryente, ng internet. Meron na rin dito na yung mga beep cards, although I have not experienced it yet. Sa ibang bansa, meron yun, yung beep card na downloadan mo lang. Yung beep card sa mga LRT and MRT, I think that's downloaded. Yung ibang utility bills din, binabayada na natin via online banking. Paggamit ng credit card, no? Debit card or e-money wallet. So sa e-money wallet pa lang, ang dami ng mga transactions doon. Pwede ka mag-cash in, pwede ka mag-cash out, pwede na mag-invest, pwede na kumuha ng insurance, magbayad, mag-shopping ng pagkain, no? Mga gamit. So, yun naman sa iba pa, paggamit ng credit card, debit card, e-money sa pambayad ng mga online shoppings natin, online sellers, online food delivery services. Yun. Isa pa sa naging malimit na nangyari nung COVID-19, yung transaction na pag-transfer ng pera mula sa yung deposit account or e-money wallet papunta sa isang account ng ibang tao or kumpanya, kasi magbabayad ka nga gamit ng InstaPay o PesoDet fund transfer. Ito yung services ng mga bangko at e-money issuers. Sa ngayon po, kung malimit kayo nag-online banking, makikita nyo, naghahanap na ng QR code. Isa din yun. Sa mga e-money issuers din, open mo lang yung account mo, e-money account mo, tapos isa-scan mo lang yung QR code ng merchant. Ito, makakabayad ka na ng goods and services nila. So, yun din, ginagamit natin to sa pagpapadala ng pera, remittances. So, sobrang dali lang. You just have to know the account number of your loved ones. Tapos yung account number ng merchant, pwede din mag-fund transfer ka lang. So, lastly, if I may mention, meron din sa mga investment savvy, no? So, they want to invest din sa stock market. Ang ginagawa nila dun sa authorized brokers, magta-transfer lang sila ng fund from the bank account to the account sa account nila, no? And then yan yung mga common ngayon na digital financial transactions. Okay. Na-mention mo, Attorney, yung mga common na digital financial transactions na available na ngayon, no? Ano ba mga risks na kaakibat nito? Depende po sa nature ng product. Iba-iba din yung risks.
for example, engaged ka lang sa pag-fund transfer, ang risk na mako-confront mo pag nag-transfer ka ay risk na i-transfer mo sa wrong Sa account. iba. Oo. So you have to make sure na tama yung account number na nilalagay mo. Oo. So ano ba yun, attorneys? Ito bang mga tinatawag natin na QR code? Mas safe ba dito? Kasi hindi ka na magkakamali sa pag-input ng account numbers, no? Tama po kayo, Miss Dem. Mm. Kasi yung sa QR code naman, naka-install na yun, identified na yung person, kung kanino transfer, yung account number niya, yung mismong wallet niya, ano, kung saan mo ita-transfer yun. Wala ka nang kailangan gawin, i-scan mo na lang. Tapos, usually naman, ang lalabas dito, pay to BEM. Tapos, pag si BEM, si BEM nga. Yes, press mo na. Sigurado ka na. Wala ka nang ibang gagawin. So, safe po yung QR code. Ina-advocate din siya ng BSP. And ina-observe po ninyo sa mga e-wallets natin, saka sa mga bank and merchants. So, person-to-merchant transactions, may mga QR codes na din na nakasabi. Yung mga person-to-government entities, may QR codes na din sila. Opo, oo. Sa akin nga, attorney, ang QR codes ng mga usual na nagsisend ako ng pera, like yung mga binibilhan ko, yung mga ganyan, nakasave lang sa ano pala, pwede pala i-save na lang yan sa anong tawag dito, sa gallery. No? Oo, so hanapin mo na lang yung QR code nung company na pinagshopan mo or pinagbilan mo. So ganun na talaga kadali. So, yun pala, attorney, safer yun. Yes po, mas safe you want kasi minimum naman or minimal na lang yung gagawin mong manual na gagawin mo intervention. So, na siya. So, wag lang magkakamali na mag-choose na sa gallery kasi madami The good thing about this naman po is may confirmation, di ba, na send to them? Yes. At saka may pangalan naman siya, attorney po. Yes. Di ba? May pangalan naman. Opo, oo. So, yun pala, talagang napakadali na ngayon, no? Mag-transact, hindi ka nalalabas ng bahay, no? Talagang siguro ang ano na lang natin is yung pag-iingat kasi ito na ang isusunod kong tanong sa iyo, attorney, yung mga tungkol sa e-safety, no? Kasi talagang naglipa na ngayon ang mga scams, no? Ang Bangko Sentral kasi, palagi na naming magkaibigan na si DTI at si Bangko Sentral ng Pilipinas, kaya maganda na ang relationship natin. So, pwede ba natin uli, attorney, i-mention or i-kwento sa kanila kung ano yung mga common na mga online scams ngayon? Yes, pwede ako magkwento doon kasi this is actually very interesting topic, no? Yung ibang forms of scams. Tapos makaka-relate yung mga tagapakinig natin. Yes. Meron ngayong, usually na-encounter natin on a daily basis, no? Lalo yung mga malimit gumagamit ng internet or emails, no? Merong phishing scam. Yung sa phishing scam, kasi sabi ko nga, gawa ako ng acronym, mapapa-O. Kung gusto, intention nila mapapa-O ka. Pero O-O-U-U. So, yung U-U is they want to get your username, they want to get your one-time PIN to carry out another U. That is an authorized transaction. So you have to be very careful when you receive emails, text, and emails and voice and calls coming from another person na nire-represent niya yung sarili niya na connected ako sa ganitong bangko. Tapos pwede bang para ma-update natin yung account mo, paki-share sa akin yung mga information mo. Tama ba ito na ikaw si Pana de la Cruz? Ito yung account number mo. Okay, so tama naman yung information which they got kasi fraudsters to they got from siguro other sources, kung saan man, baka naitapon mo yung account, kung saan man nakuha yung source of information mo.
And then when you say yes, ako yan, ito ang phone number ko, ito natanggap kong one-time PIN, ito ang natanggap kong PIN numbers, ibibigay mo. So you have to be very careful in giving out your personal and account information, and you have to be very careful in clicking phishing websites. Kasi itong mga fraudsters na to, isang click mo lang, marami silang nakukuha na information sa either sa device mo or sa account mo, and then after just clicking or giving out your one-time PIN, ganun, makukuha na nila yung information mo, and then posible na magkaroon ng unauthorized transactions. So, medyo napahaba yung ganito ko doon. But Okay, other forms of unauthorized transaction, yung advance fee fraud, isa-isahin ko na lang po. Example ng advance fee fraud, for example, yung complainant, may nakilala siyang supposed loan agent sa isang social media site. Sabi niya, magbayad ka ng 1,000 pesos lang as loan application fee. Tapos pag nag-apply ka, mag-grant ka ng loan ng kunwari 11,000 pesos, tapos payable yun sa 11 months. Tapos sobrang mababang interest ito. So after you paying the 1,000 pesos through an e-money account, wala ka nang na-receive na any reply from the loan agent. So wala yung pinangako niya 11,000 na mababa yung interest, nawala na yung 1,000 mo, nawala rin yung e-money account of person, wala ka na na-receive na reply. So isa yon sa mga fraud na lumalaganap ngayon. So meron naman yung complainant na inform ng someone through text lang, nanalo ka ng certain amount, sabihin natin, na 20,000 pesos. Or lakihin natin, Miss Bema, 100,000 pesos. So yung complainant nag-send ng around ilang amount, 5,000, through money remittance service para sabi kasi claim. Nanalo ka ng ganito, pero magpadala ka ng tax prior to release of the price. So ang ginawa mo naman, nag-send ka ng yung sabing tax amount, but after sending the money, the complainant no longer received any response from the scammer. So wala na yung pera mo na in advance mo kasi parang in exchange for that amount that you were supposed to be receiving. So yun. Meron na ito interesting to. I'm sure you have heard about it. Yung romance scam or imposter scam. Magpipretend. Yung itong complainant, chat siya sa online with a guy na sabi niya, galing nga kasi Houston, Texas, or kung saan mang lugar sa buong sa mundo, di ba? Outside of the Philippines. So, na-in-love siya. May age na kasi siya medyo may edad na siya. So, na-in-love siya doon sa kachat niya. Binigay niya yung lahat ng savings niya. At nanghiram pa siya sa kumare niya. Malaking halaga. So, yung fund na yun, diniposit niya sa e-money account of different individuals. Nung na-send niya na yung money to these individuals, wala na siyang na-receive na reply dun sa supposed foreigner or lover. So, romance scam. Romance Para kasi scam. po yung ito kasi mga scams na to, they want you to let go of your hard-earned money. No? Ini-scam ka nila. Kukunin mo na yung loob mo, no? Yes. Kukunin mo na yung loob mo, appealing to your emotions. Actually, some are posting as relatives din pala, fictitious Facebook account. Ganon yung ginagawa nila. Meron naman na, ito laganap to, so you have to be very careful. Kasi kung mahilig ka magbumili sa marketplace sa mga social media platforms, bibili ka ng items sold online, no? Cellphone, dining set, unlimited internet connection, tapos isa-send mo yung sa seller's bank account or e-money account yung pera. Pero pagka-send mo ng pera, walang dumating na produkto. Yun, isa yun. So yun, Miss Bem, kaya personal experience ko, medyo sobrang tumagal yung pag-deliver. But maybe na-alarm ako doon kasi bumili ako sa marketplace, tapos nag-trust naman ako na legit seller siya. Which, isa ngayon since na-deliver niya, pero ang dami din kasing reason pa niya bago niya na-deliver. So finally, I told her na siguro nakadami siyang reason. Ang una niyang reason is, paggabi na, baka hindi umabot yung delivery ko. Tapos sunod is nasiraan yung sasakyan.
Tapos sunod naman nasa online school siya. Talagang madami nasa online school siya. Tapos sunod naman, ano pa yung pang-apat niya? But sabi ko sa kanya, bibigyan kita ng chance hanggang bukas ng umaga. Either ibalik mo yung deposit ko, mag-deliver ka, or isusuplong na kita sa law enforcement agencies. Hindi ako nagpakilala ng lawyer ako, Miss Beth. But ayoko naman na. Oo. Kasi may screenshot naman ako ng mamaya bigay ko kayo ng tips kung paano nyo isa-secure yung sarili nyo. Mamaya. So sabi ko sa kanya, you have these choices. Tapos humingi siya ng chance, another chance po. Kung yung another chance na hiningi niya, hindi. Nagpa-introduce na ako. Sabi ko, I can report you to a law enforcement agency. You can search my name. Hindi na ako nagsabi na lawyer ako. You can search my name. Yeah. Kasi I don't want to use naman my, di ba? I'm also in other simpler ways, I'm also a merchant. You really work hard kung ano yung ginagawa mo, yung gusto mo magbenta, well and good, but walang nakupan. So those online seller agents to be very careful na ganun yung transactions niyo sa mga online sellers. So, yung na-mention ko, ma'am, na isa yung Facebook or test scam by a bogus relative. Ito yung, diba, marami nagpapanggap na relative mo or dinuduplicate yung Facebook account mo, tapos yung fictitious account, mag-message sa ibang pang relatives, tapos sabihin na, pahingi po ng pera, may emergency ako, ate. Ganyan. So after you send the supposed relatives deposit or e-money dun sa account na yun, wala na. The alleged relatives can no longer be contacted or turned out. So yun. Kaya di ba, sa mga friends natin, nahack po yung Facebook account ko pag may nag-communicate sa inyo, nahihingi ng pera, huwag po kayong maniwala. So there, huwag po tayong basta-basta maniniwala. Of course, we want to help our relatives, but there are ways na pwede natin i-confirm na nangailangan ba talaga si Insan? Sa isa mo, Insan, mga ganun po. So dapat hindi talaga basta-basta maniwala. Mag-research muna, no? Magsaliksik. Oo. Kasi ang tendency natin is to help, di ba? Lalo na pag relative na. Concerned tayo. But we have to make sure na totoo nga ba na yung relative natin, ginamit lang yung account picture natin na public. So you need to also dapat private din yung mga pictures mo. Or visible lang sa mga friends, di ba? So ano pa ba, attorney? Meron pa bang mga common na scams? Meron ako, attorney, bago ka po magpatuloy, no? Meron ngayong mga scams na rampant din. Yung, di ba, yung mga like Jollibee is celebrating its 100th anniversary, mga ganyan, mga Sunny, yung mga malalaking companies, ginagamit nila. Pero ako talaga, hindi ako yung tipo na nagkiklik lang ng mga kahit anong link na pinapadala sa akin through Messenger. Hindi talaga ako nagkiklik ng mga ganun. Pero ano ba to, attorney, na mga, naka-experience na ka na ba ng ganito? Ano kayang tawag dito? Yung po ito, Miss Bem, yung tama ba ako na may mga ads na sa social media. Ads. Celebrate ka ng 100 Jollibee, tapos part of outreach activities nila, the raising funds. Parang ganon. Opo, mga ganon. Oo. Kasi para sa akin po, we have to make sure na hindi siya bogus account ng Facebook, ng that entity. And then, kung talaga naman, meron talaga silang sa official page nila sa websites, usually may corporate social responsibility. Ayan, oo. We have to check muna. You have to check before you let go of any money. Sa batas nga, if you let go of 500 pesos, dapat may resibo na eh. Opo. Hello. Overview siya man. You have to make sure that you are helping out the legit person or the entity. Diba? Kaya nga at sayang ng pera. Opo. At actually helping the entity, iba ang pala tinutulungan mo.
Kaya nga talaga ang palagi nating sinasabi sa ating mga ka-consumer na huwag basta-basta padalos-dalos. 'Di ba kasi hindi naman lahat, 'di ba, yung iba more on dun sila sa, 'di ba, yung easy money, yung pag sinabihan sila na ganito, yung money mo, mag-invest ka dito, and then mag-earn ka ng interest na ganito. Ang kalabasan tuloy, tuluyang nawala yung niya, yung pera niya kasi nag-expect siya na madami ang babalik. Yun tuloy, zero na. Oo, kaya Hindi po, Miss Bem, yung mga investment scams, di ba, parang nakwento mo na rin na, okay, mag-invest ka ng ganitong amount, malaki yung babalik sa'yo. Ang laging sinasabi ng partner agency natin dyan, yung Securities and Exchange Commission, Opo. di ba? If Opo. it's too good to be true, it probably is, na hindi naman ganun kadali na mag-multiply yung pera mo. So, hindi ganun kalaki yung interest na pwedeng ibigay sa iyo ng certain investment. Ano lang yun, wala na pupunta sa banko which can offer products and services for different types of risk appetite ng mga tao. No? So before you invest, you have to consider also your risk appetite and possibility na the nature of the products and services that you are engaging in, and the possibility na mawala yung investment mo. Depende naman po ito sa nature of investment. Kasi tsaka sa risk appetite ng tao. Kasi may mga low risk, may mga middle lang, tapos may mga high risk na ito yung mga highly volatile, legitimate products, financial products and services na can give you very high returns, no? But can also go down. And you have the risk appetite na pag bumulusok siya, hindi ka magkakaalta presyon. Alam mo na it could go down, but also that could go very high up. And when it's high up na, you have to know how to exit. Yeah. And other people don't exit because of greed. Kasi hindi natin na ganun yun. Pag highly risky and highly volatile yung product, exit ka na pag pinaka-mataas na siya or sa taas na gusto mo. But pasok ka na lang ulit pag mababad na siya masyado. Something like that po. Kaya nga, attorney, talaga ang palagi nating sinasabi is pag pinapangakuan ka ng sobra, no, magduda ka na talaga. Kasi hindi naman yun kapani-paniwala na pinapangakuan ka ng madaming returns, no? So you have to doubt. You have to do your research talaga. Kasi mahirap na mawalan ng pera na pinaghirapan, especially, syempre, no? Ang pera natin, pinaghirapan natin. So, huwag talagang, huwag padalos-dalos, no? Ayan, attorney, meron pa ba tayong hindi nabanggit na mga common na scams ngayon? By the way, nakikinig sa atin si Sharon or nanonood ba? Hi, Beauty, Shasha. Hi daw, attorney. Hello. Ayan. Thank you for watching. Okay. So, ayan po, attorney. Ano pa ba ang mga common na online scams na hindi pa natin nabanggit? Meron yung, nabanggitin natin yung investment scam na parang enticing you to invest. Tapos pag nabigay mo na yung investment money mo, wala na sila or kinamusta nila yung social media account nila or elsewhere na sila sa Pilipinas, baka lumabas na. So, you have to invest in legitimate financial products and services. Siguro yung mga nalululong sa online gaming. So, may online gaming scam naman. So, simplify ko lang po kasi meron isang highly complex na online gaming transaction which would be legitimate. But, naman siya,
volatile sa Apple.gov. You know how to control your money. No? But similarly dito sa scam na i-mention natin, si complainant, for example, nag-deposit ng mga, for example, 4,000 pesos sa bank account ng isang scammer via online niya rin. Nakilala, tapos online banking doon niya nilagay to place a bet in an online game. Ngayon, whatever that the outcome of the online game is, ang sabi sa kanya, sure to, wala kang talo dito, yung pera mo, meron kang interest dito. But afterwards, yung complainant was not able to get the cash out, kumbaga na pinangako nung na-meet niya online, representing yung balance of complainant's bets or winnings. So, basta yung pinangakong pera, matalo man manalo, wala na. Hindi niyo na makontak yung person na sa kanya, invite sa kanya doon sa online gaming. So yan po. Pero ang pinaka-common talaga, before I end this part of various scams, no, yung scam through email, text, or smishing and phone calls. Yung sa email at smishing, they give you links na pag-click mo, na makukuha yung mga account, mga information mo, personal information mo. And there are also phone calls from persons purporting to be representatives of financial institutions. Nag-request sa'yo na i-update mo yung personal information mo, including yung username and one-time password. Pagkatapos nun, manonotice mo na lang na mga may unauthorized fund transfers ka, or manonotice mo na lang na may unauthorized credit card transactions just because you shared your account information and personal information. So ang basic tip natin, attorney, dito pagdating sa mga credit cards, no, never give yung anong tawag doon, yung 3-digit number sa Opo, oo. Kasi ako, muntik na ako mabiktima nito, attorney, na yun, hinihingi niya yung kung nagpakilala siya na taga doon siya sa bangko, yung RCBC bank, credit card po. Nagpakilala siya at as in talagang nagpretend siya na parang taga doon siya. Yung mga call center agents, baga, ganon yung niya, yung tono niya. So muntik na ako mabiktima. So tinawagan ko yung bangko na kung tumatawag ba sila sa akin. Hindi naman pala talaga sila. So nung time na yun yung parang common na scam na ginagawa ng mga scammers. Tapos, bumibili sila online using your account. Kasi binigay mo na yung CVV mo eh. Ayan. Opo. Oo. Baka marami nagtatanong kung saan nakuha yung personal information mo. Baka isipin, paano nila nalaman yung phone number ko? Paano nila nalaman yung pangalan ko? Paano nila nalaman may account ako sa ganito? There are possible sources po. Baka may naitapon kang account bill, statement of account, no? Baka may na-share ka sa personal information. Kasi nag-fish nga, ibig sabihin, they're tricking you to provide information. Iko-confirm mo lang, hindi naman talaga sigurado sila. Sabi, may account nga ako dyan. So there are things na may mga katanungan ka, but to protect yourself, ibigyan ko kayo ng mga tips. Maybe we can lead na doon. Okay, sige. Please, yung mga tips please go ahead, attorney. Oo. So, para maiwasan silang mabiktima. Opo. Oo. Pag nag-transact po kayo online, tiyakin nyo yung gano'n na mentioned earlier, yung detalye ng recipient account. Tapos yung mga ibang information, siguraduhin nyo po na tama. Tapos basta i-share ang one-time password ninyo sa verification codes. Yung sinasabi nyo nasa likod. Nag-require para makumpleto ang transaction. Kasi yung mga financial institutions, representatives, or agents, hindi naman sila hihingi niyan eh. Yung mga that should be a red flag for you. Hihingi sila ng one-time sa inyo. Definitely. Yes po. That's your own, that's your identity. It's like you giving your key sa bahay mo sa isang tao na hindi mo kilala. So, gumamit din po kayo ng secure na internet connection, yung may the HTTPS, yung may S sa dulo, so secure yun, upang maiwasan ang possible hacking. Siguraduhin strong ang iyong mga passwords, diba? At lagi itong pinapalitan. So, doon naman po sa mga
text messages, emails, o tawag na naghihingi ng yung mga personal details. Laganap ngayon yung mga social engineering scams tulad ng mga spoof traffic websites, phishing, smishing, at SIM card swap. So ito po yun. So overall sa mga transactions, so you have to always save yung mga transaction reference numbers ninyo, tapos iba pang digital documentation para proof po ninyo sakali itong magka-problema yung transaction ninyo sa paggamit ng digital platform. Ugaliing i-double check. Ako, medyo usi ako dito, lalo pa nag-fund transfer. I-double check at i-confirm sa receiver o merchant kung natanggap ang tamang amount na pinadala. So, at before that, ugaliing i-double check, i-triple check yung number bago ipadala, bago i-click and send, di ba? So, yun po yung among the tips na pwede nating ibigay sa mga consumers. Kasi po, kailangan din nilang malaman yung responsibility nila. Kasi cybersecurity or e-safety, responsibility po yun ng lahat. Tama. So, ang BSP naman. Exactly. Oo. Consumer protection is a shared responsibility, and yes, e-safety is everyone's responsibility. So talagang tayo lang ay nagre-remind sa kanila kung ano yung mga dapat nilang tandaan para maiwasan na sila ay mabiktima pa nitong mga scammers na to. Okay. So yan, attorney? So siguro sa ngayon, paano ba natin sila ma-assure na they are protected? Meron ba tayo sa gobyerno na mga policies and regulations that will protect them from risks and danger? Thank you po for asking that. Yung BSP po, patuloy nitong pinangangalagaan ng safety and soundness ng ating mga financial institutions. Patuloy din namin pinapatupad yung mga regulations sa consumer protection. Ito naman po sa part kasi diba, this is the free or tripartite. Mga parties involved, yung Bangko Sentral, yung financial institutions, tapos yung financial consumers. Yung consumers, we said they also have a shared responsibility. Yung Bangko Sentral, ito nga po yun na patuloy kami na nagpapatupad ng mga consumer protection regulations. I'll mention that later. And these regulations din po, yung mga BSP supervised institutions, they are striving to make sure na yung systems and operations nila secure. So yun. Bilang consumer, role na dapat maging maingat sa bawat financial transaction. So having said that po, ito yung mga ginagawa ng Bangko Sentral. Yung BSP patuloy na nagpapaigting ng kanilang efforts sa consumer literacy at anti-cybercrime campaigns. Sa pamamagitan po ito ng pag-usap sa iba't ibang government agencies at private institutions upang mapalaganap ang kaalaman sa paggamit ng digital financial services. Lagi po nating minimension kanina na importante na malaman ng mga consumers ng iba't ibang uri ng digital financial services, ang mga benefits sa mga ito at kung paano ito gamitin sa responsible na paraan. So, gaya din po na na-mention ninyo kanina, alam natin na kaakibat ng paglaganap ng digital financial transaction ang pagdami ng cybercriminals at mga online scam, fraudulent modus. Kailangan talaga nating mag-ingat. So, yun po sa mga regulations na inisyu ng BSC, parang gusto ko unahin yung Financial Consumer Protection Framework. Yung Financial Consumer Protection Framework po, it's a set of principles na kailangan i-follow ng mga financial institution para maingatan yung ating mga financial consumers and so that they will continue trusting the financial system. Ano-ano po yung mga principles na ito? Nandun po yung fair and responsible treatment of financial consumers. Kasama din doon yung protection dun sa may mga principles on disclosure and transparency. Doon sa fair and responsible treatment of financial consumers, kailangan na they have mechanisms in place to make sure that financial consumers are treated fairly, they are included in the financial system, tapos mga staff ng financial institutions are well-versed or aware on how to take care of
their clients, no? Tapos yung terms and conditions nila ay fair, na hindi nagdilin lang sa financial institution but really takes into account din yung welfare ng financial consumers and our clients nila. Doon sa disclosure and transparency naman po, principle, financial institutions must ensure that they inform the public or their clients of the terms and conditions of the products, disclosure and risk. So yun, disclosure and transparency. They have to have also mechanisms in place to make sure that pag may question, ang financial consumer dun sa disclosure and disclosure provisions or sa contract, pwede silang lapitan. So what else about disclosure and transparency? Of the nature of the products and the risk associated, of the fees and charges na kasama doon. So lahat to dapat i-disclose, no? Kung ano ang mga consequences in case, for example, non-payment of terms, no? Non-payment of obligations, ano ang mangyayari, kumbaga, kung mag-offset pa yung pang-account mo or foreclose ba yung property mo or they will go after you. So all of this must be disclosed po. Nasa terms and conditions that should be well explained. So there is another aspect, yung data privacy, yung privacy of protection of client information. So in all stages of relationship mo, dapat the financial institution must keep all the account information and personal information of a client confidential, no? So, except sa circumstances allowed by the Data Privacy Act, which is you asking for your consent, no? Why they are collecting it, to whom are they going to share it, no? And when they are going to share it, they have to be informed. So, yun po, I said na yung fair treatment, disclosure and transparency, protection of client information. Let's not forget effective recourse. Yung effective recourse naman, yung consumers natin, will be assured that ang mga financial institutions will have a consumer assistance mechanism also in place, na they have consumer assistance channels na pwede nang lapitan kapag may concern sila sa financial product or service, may reklamo sila sa transaction. For example, yung topic natin is risks from scams or frauds using BSFI's products and services. So yun po, they have to have redress mechanism. In fact, the COVID-19 katagsagan, we issued a circular also requiring the financial institutions to make sure that we have platforms for concerns, no? 24/7. Dapat 24/7 available ito, 7 days a week. So they have to have also timely regulations, or they should have policies in timely processing concerns and responding to financial consumers as well. So ito po yung financial consumer protection framework. But aside from that, marami pa pong iba na in-issue yung BSP, meron dong reminder on sound risk management practices. No? So sabi ko nga, isa po dito sa memo na to, requires memo to, if you want to know, it's in the website also. Meron ding memorandum number 2020-090 on sa phishing. Ang subject ito ay phishing and other similar social engineering attacks. So this memorandum po sa lahat ng BSP supervised financial institutions, ni-remind sila na yun nga, kanina, Consumer Assistance Help Desk. Number 2, they have to increase their surveillance on online banking systems or surveillance on online banking activities, no? And they have the facility to timely block or suspend accounts na nire-report ng clients concerned or parties or those na tinatag as fraudulent or suspicious transactions, no? So there, they have to have procedures to resolve disputes arising from the use of the digital financial services within the established turnaround time. So, manilan lang to, ma'am, dun sa mga issuances ng Bangko Sentral to make sure that our consumers are protected.
Ayan, okay. So magandang attorney na ipahayag natin sa ating mga consumers, sa ating mga financial consumers at sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig dito sa ating program yung mga lahat-lahat na mahalagang impormasyon na kailangan nilang malaman, especially now that we continue to migrate, no, to ano nga ang tawag dito? We continue to migrate to the digital finance. Ano po? So maganda, attorney, yung nabanggit mo kanina, yung sa last mong mga statements, kasi yung World Consumer Rights Day celebration for this year, ang theme natin is ngayon, fair digital finance. So yung mga nabanggit mo kanina na mga issuances ng Bangko Sentral ng Pilipinas, talagang maganda kasi napapanahon pala yung tema ng ating World Consumer Rights Day celebration. Ano po? Okay, so attorney, sa ngalan po ng aming opisina ng DTI Regional Office 5, maraming salamat po sa patuloy na paunlak sa aming mga imbitasyon. Alam ko, siguro last year, we also have invited, sino ba yung guest niya? Kalimutan ko, isang lawyer din from BSP Central Office. Tapos ngayon, si Attorney Rachel naman. So talagang mga partner agencies tayo sa pag-protect ng kapakanan ng ating mga consumer. So Attorney, kung meron ka pa pong final message para sa ating mga ka-consumer po na nanonood sa atin ngayon, please go ahead. The final message po, sa part po ng Bangko Sentral, patuloy po namin pinapaiting ang aming mga interface with other government agencies and financial regulators also to strengthen the welfare of financial consumers. In fact, we advocated also the passage of the Financial Consumer Protection Act. That will empower financial regulators to do more in case of issues such as this, to protect the welfare of financial consumers. Sa part naman po ng financial institutions, we continuously remind them, we have supervision and examination departments, financial supervision sector that makes sure that they're operating safely and soundly. And sa part naman po ng financial consumers, we have information campaign. It's a shared responsibility that yung financial regulator at financial institution, makita niyo po sa mga website or social media accounts doing their part also to keep us informed. So let's also do our part to apply the learnings that we get from this information. So para po lahat tayo is protected. Lalo we're going towards digitalization, di ba? Everything is digital, halos digital na. We're using digital financial services. So we have to be mapanuri, baga sabi, vigilant. Be very careful. So that's all po. Yung digital financial service has made everything so comfortable, convenient for us. So very easy, and it's also safe. We just need to learn how to make our transactions safe. Yes. Thank you so much, Attorney. Before we finally say goodbye, Attorney, allow me muna kasi meron kaming sinagawang digital arts contest in celebration of World Consumer Consumer Rights Day, no? So, i-congratulate ko lang po yung ating mga regional winners dito sa Bicol region. Ang first prize ay taga Masbate. Si Mr. Dexter Kabug. Siya po ang first prize na mananalo ng 10,000 pesos po galing sa DTI Regional Office. Siya po ay taga Masbate National Comprehensive High School. First prize winner sa aming Digital Arts Contest during the World Consumer Rights Day with the theme Fair Digital Finance. Ang second prize po si Miss Shannon May Abion, taga Bicol University College of Business Economics and Management. So, taga Albay po siya. Siya po ay mananalo ng 7,500 pesos.
At saka po ang third prize, taga Camarines Norte, si Mr. Giancarlo Obina. Siya po ay taga Lyceum of St. Dominic Incorporated na mananalo din po ng 5,000 peso. Okay. So para sa ating special award, yung anong award ito? Most popular digital artwork kasi pinag-post po namin ito sa social media. So kung sino po ang nagkaroon ng most number of likes and positive reactions, as of yesterday po yung judging nito, 5 p.m. yesterday yung final counting. So siya po ay mananalo ng 2,000 pesos. Walang iba kundi si Miss Josie Marie Botial, taga Camarines Norte College. So congratulations po sa lahat na winners dito sa ating Digital Arts Contest in celebration of World Consumer Rights Day with the theme Fair Digital Finance. So iimbitahan po namin yung mga winners natin para sa aming live show sa Monday sa Usapang Trade sa FB para po ipapakita natin yung kanilang mga artworks, no? Yung mga digital artworks nila. At saka siguro hihingan din namin sila ng konting pahayag kung paano nila sinagawa yung kanilang mga artworks. Okay, congratulations again sa ating mga winners sa Masbate Provincial Office, Albay Provincial Office, and Camarines Norte Provincial Office. Congratulations po sa inyong lahat. So sa Monday po, magkikita-kita po ulit tayo sa ating Usapang Trade sa FB para po ma-share natin ang inyong mga magagandang artworks. No? Okay, so again, Attorney Rachel, thank you so much sa mga napakahalagang impormasyon na naibahagi natin sa ating mga ka-consumer. Ano po? Sa uulitin, no, siguro sa mga susunod pa naming mga shows, iimbitahan ulit po natin ang aming mga kaibigan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So again, this is Bem Romano Birango ng DTI Regional Office 5 na nagsasabing maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Maraming salamat, Attorney Rachel. Maraming salamat. Salamat po sa induto po. Salamat po. Oo, taga-Naga pala ini si Attorney Rachel. Bicolana din. Pag mga Bicolana, mga Uragonda, Attorney. Thank you. Maray na Salamat. udto. Bye. Salamat. Bye-bye. Happy Friday. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. I was dying inside.